Lapatids, ito na po yung mga young bird natin. Update po sa kanila mga kalapatids. Ayun yung dalawa. Ayan. Wow! Ayan po yung dalawa. Mano pa silang kumain mga kalapatid, hindi pa matakaw masyado. Galing pag nagutom yan mga kalapatids, kakain din yan. Si Negro. Negro. Psst, Negro. Neg. Update sa mga anak ni Sarah mga kalapatids, okay na, ayos na rin, kumakain na mag-isa mga kalapatids. Ayun yung dalawang yun, yung anak ni Sarah. Ito yung anak ni Taiwan. Ito. Yun nga pala yung pinapalipad sa atin mga kalapatids. Yung isa dyan mga kalapatids is 11 feather parehas, yung pakpak 11 feathers. 11 feathers po siya mga kalapatids. Ayun si Desideria. Yan o. Dito muna itong mga kalapatids, yung anak ni Taiwan. Para masanay na, pero matakaw na rin sila mga kalapatids, mga anak ni Taiwan. Update na lang po mga kalapatids. Yun, kambal parang parehas na babae, hindi pa sure. Medyo stress pa sila, pero magano rin yan. Tuma. Hindi na matapang. Liga, lapit. Liga. Dalawa. Kapag pagaspas sila dito mga kalapatid, yung dalawa. Doon sa kulungan nila hindi sila makakapag ganyan pagaspas. Dalila na nandito mga kalapatid is 8 balong young bird, ay bali 7 young bird yun. Ipas inakay na yun yung Desideria. Tapos 2 anak ni Taiwan, anak ni Avatar. Parang magpares po yan mga kalapatids. Yan sila yung dalawa. Yan, tumutuka na rin. Tumutuka na. To C White Grizzle, si Brown Grizzle, yun Desideria, gustong lumipad. So hindi ko papakawalan kasi maraming
Maraming tubig dun sa labas. Mulan kasi kagabi, mga kalapatids. Ay, nakakainom sila nung ano, yung patak ng mga kwan dyan sa mga bako. May tuloy yung mga ano, mga korodo. Ay pangalan nun, mga langis. Pasok, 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 pasok. Update na lang po sa mga tinakay. Ito, grabe, tapang nito. Ano kaya ang papangalan natin dito? Tapang ni ko. Lap! Ito po mga kalapatids. Anak po ni Batik at saka Stitch. Ayan. Malusog. Okay naman. Goods naman. Kunin natin yung isa. Kita lang natin. Yan. Ganda ng tayo. Ipot. Ito. Medyo alanganin tong isa, mga kalapatids. Payat. Tara, balik na natin sila mga kalapatids. Baka ibalik pa ng iba. Tara. Yan. Hoy, hoy, huwag kang lumabas. Shh. Go. Ayan na sila. Labas. Oh, dito mga kalapatids. Yun o. Ayos na. Kapatid ni Ice to mga kalapatids, tong dalawang ko. Ayaya lang. Goods naman sila. Update pa natin yung mga iba mga kalapatids. Yan yung dalawa. Yun yung dalawa mga kalapatids. Dalawang ano, red bar sigurado. Dapat ganyan na kayo, gray. Huwag nang mag red bar. Yan sila mga kalapatids. Anak ni ano, cowboy. Dalawa naman dito mga kalapatids.
Blue bar siguro itong mga to. Nalayo. Nalayo. Wala. Update. Yan. Sige po mga kalapatids, hanggang dito na lang po mga kalapatids. Maraming salamat po sa mga sumusuporta. Sana hindi po kayo magsawa. Ingat po palagi. Bye bye.